Ayan guys, West Auckland na tayo. Approaching na tayo doon sa tunnel na dadaan sa ilalim ng dagat. Bali itong lugar na to guys, ito na yung dock talaga ng mga barko na nagdi-deliver ng mga cargo vans, mga container vans. Yan, dito sila nagbababa. Ayan, actually kaya ako tinanggalan siya guys ng sound kung gaano ka-ingay yung maririnig nyo na nasa labas yung train, double yung ingay pag nasa loob ka na ng tunnel. So, ipaparinig ko mamaya sa inyo pag nasa loob na tayo ng tunnel, i-on ko ulit yung sound. Actually, sakit sa tenga niyan guys. Bali, 5 minutes na kinakabahan ako dyan sa loob ng tunnel kasi nakatatak sa utak ko paano. What if pag nabutas yung tunnel? Yung mga yung nakakatakot. Pero in 5 minutes na dumadaan ako dyan, feeling ko parang isang oras akong dumadaan. Sobrang galaw ng train, tsaka sobrang ingay. Ito, paparinig ko sa inyo guys. Ayan guys, nakita nyo kung gaano kagalaw yung train habang nasa loob ka ng tunnel. Akala mo yan yung iniisip ko na baka mabutas kasi grabe siya umuga. Tapos yung ingay guys, talagang matindi yung ingay. Pero paglabas mo ng tunnel na to, San Francisco na kaagad dyan. Downtown na mismo ng San Francisco. Napakabilis niya lang mula dun sa amin. Kahit na hindi ka magsasakyan, pwede kang gumala sa San Francisco. Tsaka mabilis ka makarating sa Philippine Consulate natin kasi walking distance na lang from BART station to our Philippine Consulate. Sa dalas kong sumakay sa BART train na ito guys, hanggang ngayon kinakabahan pa rin ako tuwing dadaan ako sa tunnel na yan. Sa totoo lang. Pinipikit ko na lang yung mga mata ko guys para hindi ko maano yung kaba ng dibdib ko, pero sa totoo lang talagang kumakabog talaga kung malakas ang sound ng kalta ng BART, ganun din kalakas yung kabog ng dibdib ko.